Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tatoy. Taong 1958, Bicol. Dahil nagmula sa lahi ng mga babaylan, madalas siyang sumasama sa kanyang lola Libay kapag pumupunta ito sa kung saan. Kadalasan, nakakarating sila sa kabilang bayan nila para lang manggamot ng mga tao. Paminsan-minsan, nagsasagawa rin ang kanyang lola ng mga ritual para magtawag ng ulan at nang magkaroon ng magandang ani ang kanilang lugar. Isang araw, nagtaka si Tatoy dahil may mga natagpo ang mga patay na hayop sa kagubatan na sakop sa kanilang lugar. Hindi alam ng mga tao kung ano may gawa nun, kaya inusisa ng matandang babaylan kung ano ang nangyayari. Kalaunan, napag-alaman niyang kagagawan yon ng mga aswang. Wakwak kasi ang tiyan ng mga hayop at nawawala na ang mga laman loob nun. Sigurado na hindi mga karaniwang aswang ang may gawa nito. Kung mga simpleng aswang lang sana sila, naramdaman ko ang kanilang presensya. Sino naman ho kaya lola ang gumawa nun? Hindi ko alam. Huwag kang mag-alala. Balang araw malalaman din natin kung sino ang nag-utos sa kanila. Sa ngayon, ipagdasal na lang natin na mga hayop lang ang kanilang bibiktimahin. Ibang usapan na yon kung pati ang mga tao ay pakikialaman nila. Magmula noong araw na yon, nagmatsyag si Tatoy sa kanilang nayon. Paminsan-minsan, sumasama siya sa kanyang lola at sinasadya nilang magpagabi sa daanan at magbakasakaling makakasalubong nila ang pinaghihinalaan nilang aswang. Subalit, kahit na halos isang buwan na nilang ginagawa yon, hindi pa rin nila ito nakakasagupa. Isang gabi, nasa kalagitnaan na sila ng kanilang pagkain nang makarinig sila ng pag-atungal ng isang baka. Nagkatitigan lang si Tatoy, ang kanyang mga magulang at maging ang kanyang lola Libay. Lahat sila ay kinutuban ng masama dahil sa kanilang narinig. Apo ko, samahan mo ko. Aalamin natin kung anong rason ng ingay na yan. Kung hindi ako nagkakamali, umaatake na naman ang aswang. Sa gabing ito, siguraduhin nating mauhuli natin at mapapatay ang mga nilalang na yon. Kahit na medyo may alinlangan pa si Tatoy, sumama siya sa kanyang lola Libay. Dala ng matanda ang sulo at itak niya, samantalang siya naman ay hawak ang minasbad ng kanyang tatay. Pagkababa nila sa kanilang bahay, may kung anong inusalang matandang babaylan. Nakiramdam na rin si Tatoy sa paligid hanggang sa mapagtanto niyang hindi nanggagaling sa gubat ang ingay na kanilang naririnig. Sinabi niya sa kanyang lola na nagmumula ang atungal ng baka sa kalapit na nayon, kaya doon sila dumiretso. Dahil medyo masukal at may dadaanan pa silang burol, naging maingat silang dalawa. Kalaunan, nang makarating sila sa kabilang nayon, hinanap nila kung saan banda ang ingay na narinig nila. Nagulat na lang silang pareho nang makita nila ang isang baka na nakahandusay sa damuhan. Wakwak ang tiyan nun at wala ng laman loob. Dahil alam nilang hindi pa nakakalayo ang aswang, nagpasya silang maglola na habulin yon. Nang medyo nakalayo na sila sa kinaroroonan ng baka, may naulinigan si Tatoy na mahinang pag-ungol. Saglit siyang natigilan dahil kinutuban siyang hindi yun gawa ng kung anumang hayop. Noong malaman niya kung saan ang galing ang ingay, agad niyang pinuntahan yon. Napalingon pa siya sa kanyang lola at dahil medyo malayo na ito sa kanya, hindi niya na yun tinawag pa. Ganun na lang ang kanyang pangingilabot nang makita niya ang isang lalaki na nakahandusay sa lupa. May hawak itong itak at halatang may pinagdaanang laban. Dahil nakadapa yon, napagpasyahan ni Tatoy na ipihit ang katawan nun para malaman kung ano talaga ang nangyari sa lalaki.
Noong nakatihaya na ang tao, nanlamig ang buong katawan ng binata. Nakita niyang wakwak ang tiyan ng lalaki, pero kumpleto pa naman ang kanyang laman loob. Nang makita siya nun, kahit nahirap man, ay sinubukan pang magsalita ng lalaki. Nalaman nito na sinugod sila ng mga aswang at pinatay ang alaga niyang baka. Tinanong pa ni Tatoy kung saan nagpunta ang mga nilalang na gumawa nun sa kanya, pero sa halip na magsalita, ay itinuro na lang nito ang malawak na kagubatan. Saktong pagkatapos niyang ituro ang pinuntahan ng mga aswang, tuluyan ng binawian ng buhay ang lalaki. Hindi na nagaksaya ng kanyang panahon si Tatoy. Kahit na madilim ang paligid, sinubukan niyang tumakbo para habulin ang kanyang lola Libay. Maswerte lang siya at hindi siya natisod kahit pa na medyo hindi patag ang kanyang dinaanan. Nang makita niya ang liwanag ng sulo, agad niyang naisip na nandoon ang matandang babaylan. Dahil dito, tinahak niya ang daan para masundan ang kanyang lola. Noong makalapit na siya roon, agad niyang sinabi ang itinuran ng lalaki. Natigilan naman ang matanda at halos hindi makapaniwala sa sinabi ni Tatoy. Pero nang ipakita niya ang bahid ng dugo sa kanyang kamay, nakumbinsi ng binata ang matanda patungkol sa kanyang nalaman. Upang masundan ng mga aswang, minabuti nilang tahakin ang daan patungo sa gubat. Noong medyo malapit na silang dalawa sa kasukalan, may narinig silang pag-angil. Natigilan sila at napatingala sa ibabaw ng isang punong kahoy nang may makita silang isang pares ng nagbabagang mata. Sinipat nila ng mabuti yon at nalaman nilang aswang pala ang nandoon. Ihanda mo ang sarili mo, Apo. Sigurado ako na planado ng mga aswang ang mga galaw nila. Lalabanan natin ang aswang na yan dahil parang ayaw na tayong padaanin. Napatango na lang si Tatoy sa sinabi ng kanyang lola. Napahawak na lang siya ng mahigpit sa kanyang minasbad. Walang ano-ano, umangil ang nilalang at lumundag para atakihin silang maglola. Napahiyaw naman ang lola Libay niya at nang makalapag ang nilalang, naglaban silang dalawa. Namangha na lang si Tatoy nang makita kung papaano makipaglaban ang lola niya. Sa edad nito, mabilis pa rin siya at halatang kalkulado nito ang bawat galaw niya. Kalaunan, nabuwal sa lupa ang aswang at bago pa man yun makabangon ulit, tinagana ng matanda ang leeg nun. Noon din, nagpasya silang dalawa na umalis at ipagpatuloy ang pagsunod sa mga aswang. Hindi nila namalayan na nakalayo na rin sila sa nasabing baryo. Lola, hindi ho ba papunta na ito sa bundok? Sigurado ho ba kayong susundan pa rin natin sila? Oo, Apo. Nakapambiktima na ng mga taong mga yon. At kung hahayaan lang natin sila, marami pa ang kanilang bibiktimahin. Huwag kang matakot. Kasama mo naman ako eh. Napatango na lang si Tatoy sa sinabi ng kanyang lola Libay. Ipinagpatuloy na lang niya ang paglalakad para sundan ng matandang babaylan. Habang naglalakad, nakiramdam siya sa paligid. Bahagya siyang nakaramdam ng takot, lalo pa at wala ng mga nakatirik na kabahayan doon. Subalit nang maisip niyang matanda na siya para matakot sa mga aswang, iwinaglit niya ang ganoong pakiramdam niya. Noong malapit na sila sa paanan ng bundok, may narinig silang mga nagkakasiyahan. Tumigil sa paglalakad ang lola niya, kaya nagtaka siya. Tinanong niya ang matanda, ngunit nagkibit balikat ito. Muli pang nagtanong si Tatoy sa kanya at pabulong na tumugo ng babaylan. Sinabi niyang kung hindi mga engkanto ang gumagawa ng ingay, paniguradong mga aswang yon na kanilang sinundan. Halika, marahan tayong lumapit sa kanilang kinaroroonan. Kung mga engkanto sila, siguradong may maiiwan silang mutya. Kukunin natin yon. Nanabik naman si Tatoy nang marinig niya ang katagang mutya.
Matagal na rin siyang nagnanais na makakuha nun, kaya naisip niyang baka yun na ang tamang pagkakataon. Nangako naman ang kanyang lola Libay na ibibigay nito sa binata ang mutya kung meron man silang makukuha. Tinunto nilang dalawang pinanggagalingan ng ingay at pareho silang nabigo dahil wala silang nakitang engkanto o aswang sa bahaging yon. Dahil natigil na ang ingay na kanilang naririnig, nagmatsyag na muna sila sa paligid. Hindi maganda ang pakiramdam ko rito, Apo. Halika na. Umuwi na tayo sa ating baryo. Ipagpaliban na muna natin ang pagtugis sa mga aswang na yan. Napatango si Tatoy sa sinabi ng kanyang lola. Akmang babalik na sana sila nang sa hindi nila inaasahan, may narinig silang mga pagkaluskos sa paligid. Mabibilis yun, kaya hindi nila gaanong nakita kung ano man ang nilalang na umaaligid sa kanila. Nung mga oras na yon, nagsimula ng mag-usal ng katutubong engkantasyon si Lola Libay. Nanatili namang nakamasid sa paligid si Tatoy habang hawak ng mahigpit ang kanyang minasbad. Walang ano-ano, nakarinig sila ng pag-angil na sinasabayan ng mga mabibilis na yabag na papalapit sa kanilang pwesto. Nagulat na lang ang mga mata ni Tatoy nang makita niyang maitim at mabalahibong nilalang na sumusunod sa kanila. Sasabihin na sana niya sa kanyang Lola Libay ang patungkol doon, ngunit hindi niya nagawa nang mapagtanto niyang may umatake ring aswang sa matanda. Kahit pa na hindi siya gaanong sanay sa pakikipaglaban, ginawa ni Tatoy ang lahat para mataga at masugatan ang mga aswang na umaatake sa kanya. Ganun na lang ang pagkamangha niya nang magawa niyang ibuwal ang mga aswang na nakapaligid sa kanya. Agad niyang itinuon ang kanyang pansin sa Lola Libay niya at nakita niyang malapit na rin niyang maubos ang mga aswang na umatake sa kanya. Kalaunan, bumagsak ang grupo ng mga aswang na yon. Kung sila man ang mga aswang na umatake sa kanayunan, dapat lang sa kanila ang kamatayan. Hindi sila dapat kaawaan, Apo. Magsasalita na rin sana si Tatoy nang makarinig sila ng mga kaluskos na papalapit sa kanila. Napamura na lang ang binata nang makita ang dalawang malalaking aso. Nagbabaga ang kanilang mga mata, kaya alam niyang aswang yun. Kahit na ilang di pa ang layo ng mga aswang sa kanila ng kanyang lola, nagawa nilang makalundag na naging dahilan para mabitawan ni Tatoy ang kanyang itak. Napalingon siya sa kanyang lola at nang makita niyang nakipagbuno ito sa isang dambuhalang aso, nakipaglaban na rin siya sa nilalang noong ibabawan siya nito. Dahil nabitawan niya ang kanyang minasbad, mano-mano siyang nakipaglaban sa aswang. Noong una, dahil nasa anyong malaking aso yon, sinubukan niyang sagpangin si Tatoy sa leeg. Subalit dahil nagagawang ilihis ng binata ang kanyang ulo, habang sinisikap na maitulak palayo sa kanya ang muka ng nilalang. Walang ano-ano, nagpalit ng anyo ang aswang at naging isa itong mabalahibong tao. Makakapiglas na sana si Tatoy doon. Gawa ng naramdaman na niya ang peligro na pwedeng idulot sa kanya nun. Subalit bago pa man niya magawa ang kanyang binabalak, sinakal na siya ng buong lakas ng aswang. Umangil yon at nagsimulang maglaway habang nakatitig sa kanya. "Pakawalan mo ako! Tigilan mo ako! Dahil kung hindi, papatayin kita!" Hindi nakinig ang aswang sa kanya. Nanatili itong nakasakal habang tumutulo ang laway nito sa dibdib ni Tatoy. Noong napagtanto ng binata na hindi niya kaya ang lakas ng aswang, nangapa siya sa lupa hanggang sa makadakot siya ng alikabok. Bago pa man malaman ng aswang ang kanyang binabalak, walang pagdadalawang isip na niyang isinaboy ang alikabok sa mukha nito. Napaangil na lang ang nilalang at nang mapansin ng binata na hinihigpitan ng aswang ang pagkakasakal sa kanya, itinulak niya ito ng buong lakas. Napalupasay sa lupa ang nilalang, kaya napabangon na si Tatoy. Nagkataon naman na naaninag niya ang kanyang minasbad, kaya dinampot niya yon.
Saktong pagkakuha niya nun, narinig niya ang pag-ungol ng kanyang lola. Napalingon siya roon at napamura siya nang makitang inibabawan din ng aswang ang lola libay niya. Nakikipagbuno siya roon, ngunit dahil mas matanda na siya at mas malakas ang aswang, nahirapan siyang kalabanin yun. "Lubayan mo ang lola ko! Ako ang kalabanin mo!" Mabilis na humakbang papalapit doon si Tatoy. Itinas niya ang kamay niyang may hawak na itak at nang akmang tatagain na sana niya sa batok ang naturang aswang, napalingon ito sa kanya. Inakala ng binata na susugod yon, pero napaungol na lang siya nang may umatake sa kanya mula sa likuran. Napagtanto niyang yon ang nilalang na nakalaban niya, kaya minabuti niyang harapin ito. Lulundagan sana siya ng aswang na yon para mabuwal siya, ngunit bago pa man magtagumpay ang nasabing nilalang, tinaga na siya ni Tatoy. Nasugatan sa may bandang balikat ang nilalang, kaya nang galaiti. Mas naging agresibo yon, ngunit dahil nakapaghanda na ang binata, nagawa nitong tagain ang nilalang sa kaliwang muka. Napasapo ang aswang sa kaliwang bahagi ng kanyang pisngi, kaya nagkaroon ng pagkakataon si Tatoy na mataga ulit yun. Bumuelo siya at walang pagdadalawang isip na tinaga ang aswang sa bandang leeg. Dahil hindi nakaiwas ang nilalang, bumuluwak ang dugo nito. Kahit na gano'n na ang kanyang sitwasyon, ay susugod pa sana siya kay Tatoy, ngunit itinulak siya ng binata sabay saksak ng minasbad sa kanyang tiyan. Yan ang dapat sa mga kagaya ninyo. Pagkabagsak ng aswang, pupugutan pa sana siya ng ulo ni Tatoy, ngunit nang lalapitan niya na sana yon, muli niyang narinig ang pag-ungol ng kanyang lola libay. Nung mga oras na yon, napansin niyang hirap na ang matanda, kaya nagmadali siyang lumapit doon. Saktong pagkalingon sa kanya ng aswang na nakaibabaw sa babaylan, buong lakas niya itong tinaga sa batok. Napaungol na lang ang nilalang at agad na natigilan sa kanyang ginagawa. Inulit pa ni Tatoy ang pagtaga rito hanggang sa nabuwal na yon sa lupa. Dahil halos mawala na ng lakas ang matandang babaylan, inalalayan siya ni Tatoy. Sinabi nito na umuwi na lang muna sila at nang makapagpahinga yon. Tumango naman ang lola libay niya sa kanya, kaya sa halip na magpatuloy sila sa paghahanap sa pugad ng mga aswang, minabuti na muna nilang bumalik sa kanilang nayon. Nung nasa bahay na sila, nagkwento ang matandang babaylan patungkol sa nangyari. Sinabi niya na mas malakas ang mga aswang na yon kaysa sa mga normal na aswang, ngunit may mas malakas pa sa mga yon at sila ang dapat nilang paghandaan. Hindi malabong sugurin nila tayo, lalo pat kilala na ng ibang aswang ang amoy natin. Huwag ho kayong mag-alala, Lola. Magpahinga na lang muna kayo rito at ako na ang bahalang magbantay sa paligid. Hindi ako papayag na may aswang na lalapit sa inyo para saktan kayo. Napangiti na lang ang babaylan sa kanya. Noon din, may kung anong hinubad ang babaylan sa kanyang bewang. Nagtaka naman si Tatoy kung ano yon, kaya nagtanong siya rito patungkol doon. Ang habak na ito ay sinasabi nilang sinturo ng sinaunang Diyos na si Okot. Alam ko sa sarili ko na hindi ko na ito magagamit. Masyado na akong mahina at hindi na rin kaya ng katawan kong makipaglaban. Panahon na para magkaroon na ito ng panibagong may-ari. Napatango na lang si Tatoy dahil sa sinabi ng kanyang lola. Kahit medyo nag-aalangan siya, tinanggap niya yon at sinabing kailangan niya yon para malabanan ang mga aswang. Ipinangako na rin niyang aalagaan at iingatan niya ang nasabing gabay. Magmula noong gabing yon, nagbantay na siya sa kanilang paligid. Isinuot niya rin ang sinturon ni Okot at magmula noon, naramdaman niyang naging kakaiba ang kanyang pangangatawan. Mas naging malakas siya at maliksi kung ikukumpara noong hindi niya pasuot yon. Isang gabi, sa hindi niya malamang dahilan, uminit ang kanyang buong katawan.
Ilang beses na rin siyang lumabas sa kanilang bahay para alamin kung may mga aswang doon. Ngunit wala naman siyang napansing kakaiba. Gayunpaman, sa halip na makampante siya, mas naging alerto siya sa kung anumang posibleng mangyari. Ilang beses din niyang minatyaga ng kanyang lola Libay hanggang sa mapansin niyang napahimbing na ito ng kanyang tulog. Susubukan din sana niyang mahiga pero biglang naging iba ang ihip ng hangin. Naging malansa yon at mas naging maalinsangan. Itinoon din niya ang pansin niya sa nakasabit na langis at napalunok siya ng laway nang makitang kumukulo yun. Bakit ganito? Wala naman ako naririnig na ingay sa paligid pero bumubula ang langis. Hindi kaya may aswang nang nandito? Kailangan kong malaman kung nasan siya. Dala ang gasera at minasbad. Lumabas sa kanilang bahay si Tatoy. Pagkaapak pa lang niya sa labas ng tirahan nila, agad niyang naaninag ang mga mapupulang mga mata na nakaantabay sa paligid. Napagtanto niyang tama ang sinabi ng kanyang lola Libay. Gayunpaman, sa halip na mangamba, mas naisip niya ang kalagayan ng matandang babaylan. Alam niyang dahil mahina na yon, mas magiging madali sa mga aswang ang biktimahin siya. Hindi ako papayag na magawa niyo ang masama ninyong binabalak. Hindi ko alam kung anong pakay niyo sa amin, pero susubukan kong wakasan ang paghasik ninyo ng lagim. Alam ni Tatoy na kahit papaano'y may proteksyon na siya, kaya kampante siyang magagawa niyang talunin ang mga aswang. Napangisi na lang din siya nang malaman niyang hindi man lang siya napapansin ng mga aswang. Noong mga oras na yon, nakita niyang lumilipat ng pwesto ang mga aswang. Napamura na lang siya nang may isang nilalang ang umusad patungo sa silong ng kanilang bahay. Napailing siya at inilapag sa lupa ang hawak niyang gasera. Bago pa man makapasok ng tuluyan ang nilalang, tumakbo na siya para lapitan yon. Dahil hindi siya napansin ng aswang, nagawa niya itong tagain sa likod. Napaungol na lang ang nilalang at nabuwal sa lupa. Agad namang ibinaling ng binata ang pansin niya sa ibang nilalang at napamura na lang siya noong makarinig siya ng ilang beses na kalabog sa bubungan nila. Alam niyang may mga aswang nang nakasampa roon, kaya lalo siyang nabahala para sa kaligtasan ng kanyang lola. Aakyat na sana siya sa bubungan nila para harapin ang mga aswang na nandoon nang sa hindi niya inaasahan ay may narinig siyang mga yabag. Napahawak na lang siya ng mahigpit sa kanyang minasbad dahil nang lingunin niya yon, may 3 aswang na papalapit para sugurin siya. Wala naman siyang napagpilian kundi ang harapin sila. Dahil nag-ibayo na ang lakas at bilis niya, naging madali para sa kanya ang kalabanin ang mga nilalang na yon. Nang magawa na niyang mapabagsak sila, mabilis siyang umakyat sa kanilang bubungan. Napamura na lang siya nang makita niya ang 3 nilalang na pinagtutulungang sirain ang bubong ng kanilang bahay. Napasigaw siya at dahil doon natigil ang mga aswang sa kanilang ginagawa. Napalingon siya sa kanya at napaangil. Nang makita naman nila na may hawak na minasbad ang binata, napangisi ang mga yon. Tumayo agad ang isa sa kanila at walang pagdadalawang isip na sumugod kay Tatoy. Hindi naman natinag ang binata. Nilabanan niya yon gamit ang kanyang minasbad. Nang nagkaroon na siya ng pagkakataon, itinulak niya ang aswang kaya nahulog ito sa lupa. Sumugod din sa kanya ang dalawa at dahil mag-isa lang siya, medyo nahirapan siya sa pakikipaglaban sa kanila. Kalaunan, dahil gusto niyang mailigtas ang lola Libay niya, nagawa niya ring maitulak ang mga yon na naging dahilan para bumagsak sila. Kagad na bumaba si Tatoy at nang nakalapag na siya, nagtaka siya kung bakit nawala ang mga aswang na nandoon. Napakunot noo siya nang biglang iginala ang kanyang paningin sa paligid hanggang sa makaramdam siya ng bahagyang pagyanig ng lupa. Kinutuban siya ng hindi maganda, kaya maging sa lupa ay napatitig na rin siya para antabayanan kung ano man ang posibleng mangyari. Napatras na lang siya ng ilang hakbang nang sa hindi niya inaasahan
ay may umahon mula sa ilalim ng lupa. Halos masuka pa siya dahil sa kakaibang amoy ng putik, pero nang lumaon ay nagawa niya ring pigilan ang kanyang sarili. Sino ka? Ba't ka nandito? Walang kasalanan sa iyo si Lola Libay. Umalis ka na. Kung hindi, magkakamatayan tayong dalawa. Tiningnan ng maigi ni Tatoy ang nilalang at napagtanto niyang kawangis yun ng isang aswang. Alam niyang hindi yun isang amalanhig, pero nagtaka siya dahil nanggaling ito sa ilalim ng lupa. Wala kang pakialam kung sino ako. Nandito ako para kunin ang bagay na dapat ay matagal nang napasa kamay ko. Naghintay ako ng mahabang pagkakataon para may pagkaloob sa isang mahinang tao ang sinturon ni Okot. At ngayong nasa iyo na yan, sigurado ako na madali na para sa akin ang makuha yan. Sinabi rin ng nilalang kay Tatoy na siya ang may pakana ng paglaganap ng mga aswang at sinadya niya yon para malaman niya kung sino ang nag-iingat sa mahiwagang sinturon. Hindi mo alam kung paano gamitin yan. Kaya dapat ibigay mo na lang yan sa akin. Kapag napasa akin yan, ikaw at ang lola mo ay magiging kapanalig ko. Bibigyan ko kayo ng kayamanan at tayo maghahari sa lugar na ito. Halos mapatawa na si Tatoy sa sinabi ng nilalang. Agad naman siyang umiling at sinabi na hindi niya kailangan ng kayamanan. Dagdag pa niya, hindi niya ibibigay ang sinturon sa isang nilalang na may masamang budhi. Dahil sa sinabi ng binata, napaangil ang aswang. Napalunok pa siya ng kanyang laway nang magsimula ng humakbang papalapit sa kanya ang nilalang. Napansin niyang bahagyang yumanig ang lupa, kaya nagkaroon siya ng kutob na malakas yun. Hindi ko alam kung anong uri ng nilalang ka, pero titiyakin ko sa'yo na hindi ka magtatagumpay. Hindi sumagot sa kanya ang aswang. Mas naging mabilis ang pagkilos nito hanggang sa tuluyan na siyang nakalapit kay Tatoy. Sinubukan pang sakali ng binata ang nilalang, ngunit naging walang silbi ang kanyang minasbad. Nagulat na lang si Tatoy nang sa hindi niya inaasahan, sinakal siya at iniangat sa ere ng nilalang. Sinubukan niya pang magpumiglas, ngunit sobrang higpit ng pagkakasakal nito sa kanya. Nang medyo nang hihina na siya at naubusan ng hangin, narinig niya ang boses ng kanyang Lola Libay na tumatawag sa kanya. Nabahala siya dahil sa isiping baka may ibang aswang na papasok sa kanilang bahay, kaya mas lalo siyang nagpursige. Nang akmang kukunin na sana ng aswang ang sinturon, ginamit ni Tatoy ang natitira niyang lakas. Naghintay siya ng pagkakataon at kahit na nasa ganoong sitwasyon, sinubukan niyang sipain ang aswang. Ganoon na lang ang kanyang pagkagulat nang mabitawan siya ng nilalang. Napatras yun at halos muntika ng matumba. Nang makabalanse na yun, napaangil siya at mabilis na sumugod kay Tatoy. Dahil alam ng binata na may kabalang aswang, naisip niyang magiging walang silbi ang kanyang minasbad. Minabuti na rin niyang ilapag na muna yun sa lupa. Naisip din niya na kung mano-mano niyang lalabanan ng aswang, natitiyak niyang madedehado siya. Nasa kalagitnaan na siya ng pagdedesisyon nang makalapit na ng tuluyan ang nilalang sa kanya. Noong mga oras na yun, uminit ng husto ang kanyang sinturon. Hindi alam ni Tatoy kung ano ang kahulugan nun, pero naramdaman niyang mas nag-ibayo pa ang kanyang lakas at liksi. Kahit na alam niyang sugal ang gagawin niya, sinalubong niya ang aswang. Nakipagbuno siya roon ng mano-mano at namangha siya nang mapansin niyang napapantayan na niya ang lakas at liksi ng aswang. Magsisisi ka kapag hindi mo ibinigay sa akin ang sinturon ni Okot. Hindi magiging payapa ang buhay ninyo. At kada lalaking panganay sa inyong pamilya ay mamamatay at kakainin ng mga aswang ang kanilang laman. Hindi ako natatakot sa sinasabi mo. Bago mo sabihin yan, siguraduhin mo muna na matatalo mo ko.
Kahit na hindi ko alam kung anong uri ng aswang ka, wala akong pakialam sa lakas mo. Kayang-kaya kitang matalo. Dahil sa ating dalawa, ako ang nasa panig ng kabutihan. Napaangi lang ang aswang. Nagpatuloy sila sa pagbubuno sa isa't isa hanggang sa nagpagulong-gulong na sila sa lupa. Nung mga oras na yon, kahit nagagawa na ng aswang na ibabawan siya, naipipihit naman ni Tatoy ang kanyang katawan para baliktarin ang kanilang sitwasyon. Walang ano-ano. Narinig ni Tatoy ang langit-ngit ng panara ng kanilang bintana, kaya napalingon siya roon. Nakita niyang nakadungaw ang kanyang lola Libay roon at nanonood sa kanila. Tatoy, kagatin mo ang litid sa likod ng kanyang binti. Yan ang kahinaan ng aswang na yan. Ikaw na ang bahalang gumawa ng paraan kung papaano mo magagawa yon. Pag-uwi ka ng babaylan, napangiti pa yon. Sinikap naman ng binata na makapagpalit ng pwesto, ngunit dahil malakas din ang aswang, nahirapan siyang gawin ang sinasabi ng kanyang lola. Kalaunan, bahagyang humina ang aswang, kaya ginamit niya ang pagkakataong yon para magpalit ng kanyang pwesto. Nang bumaliktad na siya at nasa bandang binti na ng aswang ang kanyang ulo, inilapit niyang mukha niya sa litid ng aswang na nasa bandang likod ng binti nun. Babangon pa sana ang nilalang, pero bago pa man niya magawa yun, buong lakas ng kinagat ni Tatoy ang litid niya. Napaangil ang aswang at nagwala. Dahil dito umalis ang binata sa ganoong sitwasyon. Sinubukan naman ng nilalang na makabangon at nangaatake na sana siya kay Tatoy, iniwasan niya ang aswang. Nang maaninag ng binata ang kanyang minasbad, gumulong siya patungo roon para makuha yun. Susugod pa sana ang aswang sa kanya, pero buong bilis siyang umatake doon. Nang makalapit na siya sa nilalang, napayuko siya at tinaga ang likod ng binti nun. Isang malakas na pag-ungol ang ginawa ng aswang at kasabay nun nabuwal siya sa lupa. Hindi pa nakontento si Tatoy, muli pa niyang nilapitan ng aswang at inundaya ng pagtaga ang litid sa likod ng binti ng kanyang kalaban. Nang lumaon, nakita niyang nanghina nga ang aswang na yon. Pupugutan pa sana niya ng ulo ang nasabing nilalang, pero nagulat siya at hindi agad nakagalaw nang makita niyang unti-unti yung nagiging alikabok. Nang masiguro niyang wala na ang aswang, patakbo siyang pumasok sa kanilang silid. Nilapitan niya ang kanyang lola at nagulantang si Tatoy nang makitang duguan ng matanda at wakwak na ang tiyan. Napasigaw siya dahil sa matinding galit. Hindi niya alam kung sinong gumawa nun sa lola Libay niya. Halos pagtatagain na niya ang haligi ng kanilang bahay, pero sinikap niyang pigilan ang kanyang sarili. Naisip niya noon kung paano nagawa ng matanda ang turuan siya ng kahinaan ng aswang na yon, kung patay na ito. Nang lumaon, naisip niyang baka kaluluwa na lang ng matanda ang nagbigay ng panuto sa kanya dahil sa kagustuhan din niyang tulungan si Tatoy. Napahagulgol na lang siya at dahil wala naman siyang kakayahang bumuhay ng patay, tinanggap niya ang kapalaran ng kanyang lola. Inilibing niya ito at pagkatapos nun, sabay niyang inilibing ang mga katawan ng aswang sa bahaging malapit sa ilog. Dahil sa nangyari sa kanyang lola, magmula noon ay mag-isa na lang na namuhay si Tatoy. Mas naging matapang pa siya at pinili niya ang tumugis ng mga aswang. Naisip niyang sa paraang yon, mabibigyan niya ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang lola Libay. Hanggang sa kanyang pagtanda, hindi niya binitawan ang pangako niyang iingatan niya ang ibinigay sa kanya ng lola Libay niya na pinaniniwalaan nilang agimat na sinturo ng sinaunang Diyos na si Okot.